Warrior is back. Guess what? I'm having may dumating sa akin. Hindi ko alam kung mas tuwa ako kay kuya na tumawag sa akin. Nito. Na-disturb ang aking tulog. Pero siya mukhang I don't know what it is. But for sure, hindi naman ito harmful sa akin kasi mag-open tayo ng ating box from Hobby. Yeah! May na naman si TV guys. Ano na naman attach. For sure, hindi naman siguro harmful ito, diba? Kasi wala naman si TV pa masasabi. Excited na tayo guys. Sabi lang niya sa akin nung nakaraan. Kasi nagko-complain ako. Wala akong, ano yan? Handle ng mga cellphone. Subanas na ganyan. Ay, sorry na pala. Excuse me naman sa ating hagardo na face dyan, guys. Kasi, fresh from the bed. Well, anyway, wait lang natin. At excited na tayo. Ito na natin siya. Ito na. Ito naman. Ooh! Ano kaya ito? Hindi siya mabigat. Kala ko chocolate. Oo nga. Ano nga siya? Ayun, ganun. Anong tawag dyan? Stand, whatever. Napaka-handy niya. Kala ko hindi. Ang gaan to. Uy, may first unboxing na tayo, guys. Pampadagdag sa ating content. Tadaan! Ayan siya. Ayan siya, guys. Nagpapakas ba siya? Alright. Hindi naman ako masyadong excited kasi hindi naman ako marunong gumamit. Gusto ipa-plugin ko na lang siya, whatever. Or let's see. Tignan natin kung magagawa natin yan. Thank you, Hobby. Yeah! Parang walang atrasan na to. Vlogger na ba i-touch? Ayan. Sa ating hagardo na hair. Sensya na. Nagigising lang po. Ang sweet, guys, oh. Pinadala yung resibo na tayo reimburse. Well, guys, ang mahal niya. Wala sa ayos, sinama pa. Reimburse ata. Oh my God. What's inside? Wala, yun lang. Vlog master plan, guys. Pang master daw. Oh, may plan. Well, that's it for today, guys. Thank you. Hindi naman siya gano'ng kahabaan kasi may konti lang naman talaga yung laman niya. At, syempre, ang pinaka-importante, pinapa-reimburse niya. Yung funny ni Abby. Ay, gusto nataranta yun. Pinak niya lang kaagad. Yung resibo sa loob. Or gusto niya ipaalam sa akin yung presyo. Funny. Alright, guys. So, let's check our Ulanzi MT-16. Try natin kung magagawa pa natin i-assemble siya. I know, hindi na tayo, huling-huli na tayo sa trend, but because nga I'm not used to this kind of stuff, so everything is new for me, guys. Promise. Hindi na magpipretend. Hindi talaga ako marunong sa mga ganyan-ganyang bagay. Si Hobby ang mahilig sa kanyang mga collection. Yeah! Alright, I think it's fixed now. Let me put this. My A74. Ooh, everything's new, guys. My Ulanzi is new and my A74 is also new. Wow, mapapasa na ko. Ayan na lang tayo nito. I hope I can fix well. Ooh, it's moving. I cannot move. I cannot adjust it. Alright. Ta-da! There we go. And open this. Alright, the tripod. Yan na siya! Taran, taran, taran! Sana wag ako mag-bash, diba? Hindi ako marunong mag-assemble ng proper. But anyway,
that's it for the day, guys. Thank you. I hope you like it. Happy wife, happy life. Thank you, hubby. I love you. Meron na tayong bagong laruan. Bye. Fix naman siya. Safe naman siya. Hindi mo siya malalaglag. Bye, guys. Salamat. That's it for the day. Thank you, Ulanzi MT-16. Hihi. Meron na tayong extendable vlog na tripod. Guys, mama, siguro naman makapag live stream na tayo nito. Right, thank you guys. Thank you for watching. I hope you enjoyed. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so that you will get notified every time na mayroon tayong bagong videos. And also, please don't forget to support our first channel, Mexi TV. Bye guys! Have a blessed Tuesday. I'm going back to sleep now. Thank you, thank you.